Duterte, alam kong hindi mo wish maging presidente. Wish namin yun para sa iyo, para sa ikagiginhawa ng mabubuting Pilipino. At kahit anong wish namin sa'yo, alam naming solve ka na sa buhay mo. Kaya ano pang mawi-wish namin para sa'yo? Bumaba pa sana ang buhay mo nang matupad mo ang wish mo para sa amin. Dahil alam naman namin yun talaga ang mahalaga para sa'yo. Kaya happy birthday